1,270 na pamilya po sa Barangay Salisay nakatanggap po ng rice assistance mula sa Calamity Fund. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Kate Dispo. 104.7 IFM Report! Puspusan ang paglilipak ng mga barangay council dito sa Barangay Salisay, Dagupan City. Kahapon, August 13, 2026, layuning makapaghatid ng agarang tulong sa mga residente matapos ang epekto ng kalamidad ang isinagawang pamamahagi ng rice assistance sa Barangay Salisay, Dagupan City. Umabot sa 1,270 head of families mula sa tinatayang 2,800 hanggang 2,900 kabuuang populasyon ng barangay ang nakatatanggap ng tig 2 kilo ng bigas mula sa Barangay Council. Ayon kay Anthony Aquino, Barangay Captain ng Salisay, regular na sinasagawa ng barangay ang pamamahagi ng ayuda taon-taon, partikular sa panahon ng kalamidad. Ang pondo para rito ay nagmula sa Calamity Fund ng barangay. Pag declare nila yung state of calamity, mayroon kami kasing 5% calamity fund. Yun ang ginastos namin dito para maibigay dun sa mga constituent namin. Samantala, sinabi ni Aquino na wala namang naitalang evacuee sa kanilang lugar at kakaunti lamang ang mga bahaging nakararanas ng pagbaha. Gayunman, kabilang sa pangunahing suliranin ng mga residente ang kawalan ng trabaho, lalo na kapag may suspensyon sa kanilang regular na hanap buhay. Dahil dito, nagiging hamon para sa ilang pamilya ang paghahanap ng sapat na pagkukunan ng pagkain para sa araw-araw. Mostly dito kasi daily earner, hindi nakakapasok, kaya wala silang kita. Kaya apektado din sila in a way na kahit hindi masyadong baha sa amin, kasi yung nga lang hindi sila makapasok, hindi sila makapaghanap buhay. Patuloy naman ang Barangay Salisay sa pagbibigay ng suporta sa mga residente, lalo na sa panahon ng kalamidad at iba pang sitwasyong nangangailangan ng agarang tulong. Kasama mo mula dito sa IFM News Dagupan. Ako si Idol Kate Dispo. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.